Valentine's Day is right around the corner. Ang tanong, may Valentine's gift idea ka na ba sa inyong Valentino o Valentina? Habang papalapit ang araw ng puso, mas nagiging patok ang pagmamahalan at pagbibigay ng regalo. Tulad na lang sa tindahan na ito sa Naga City. Kaugnayan sa kanyang mga bagong pagimik na bento cake with flowers with chocolates na patok sa mga estudyante lalo't nalalapit na ang araw ng mga puso. May money bouquet with flowers din para pack na pack ang Valentine's Day. So ngayon man, more on ads-on lang po ako. I like chocolates, free balloons, bento cakes, and teddy bear. Nagsisimula sa 350 pesos pataas ang kanyang mga Valentine's offer, lalo na para sa mga naka-budget friendly at may kasama pang discount. Bukas ang kanyang flower shop sa kahit anong customized Valentine's design, depende sa mga gusto ng mga customer. Maliban sa bento cake with flowers, patok rin ang iba pang nakasanayang gift ideas tulad na ng stuffed toys at bulaklak ngayong araw ng mga puso. Nick De La Cruz, CSN.